Hello teachers, welcome back to my channel. In this video, I will teach you an easy step-by-step S.I.M tutorial. Now it's time for you to make your own S.I.M. The most important thing, identify the least mastered topic by the pupils during the quarterly exam, then make a S.I.M out of it. Before conducting S.I.M, you must first write a letter to your principal or the PSDS asking permission to validate your S.I.M. First, buksan natin ang PowerPoint. Then, select po natin blank presentation. Then, choose po tayo ng magandang background para sa ating presentation. Pwede po kayong mag-download sa Google. Copy and paste po natin. Ayan. Punta po tayo sa Insert, Shape. Drag nyo lang po. Right-click po natin, tapos select yung Edit Text para makapag-add po tayo ng text. Ilagay natin ang title ng ating S.I.M, tsaka pangalan or info sa gumawa. Dapat ang cover page natin ay maganda at catchy. Pwede din po nating i-change yung shape color. Click Shape Fill sa taskbar, tapos pili po kayo ng color na gusto nyo. Yung font at kulay ng ating text ay pwede din po nating i-change, pati yung size ng text. Piliin po natin yung kulay at font na madaling basahin ng mga bata. Ayan, so adjust lang po natin. Balik po tayo sa Insert Shape. Right-click, then Edit Text, then lagyan po natin ng Strategic Intervention Material. Para po i-change ang kulay ng text, click po natin yung A sa taskbar, tapos pili po tayo ng magandang kulay. Tapos change din po natin ang kulay ng shape. Kayo na pong bahala mag-customize na sa tingin ninyo magandang tingnan. Insert po tayo ulit ng shape. Right-click, then Edit Text. Then ilagay po natin ang ating name at name ng school. Ayan, so kayo na pong bahalang mag-arrange at maglagay ng designs na gusto nyo po. Dapat related po ito sa topic na gagawa nyo po ng S.I.M. Ayan, tapos na po ang cover page. Click po natin New Slide. Tapos, pili po ulit tayo ng magandang background. Copy and paste po natin ulit. Then, crop po natin yung sa baba. Ganun pa rin, insert shape. Tapos, right-click din edit text. Okay, so dito naman tayo sa table of contents. Dito po natin ilalagay ang nilalaman ng ating S.I.M at saka pahina. Kayo na pong bahala mag-customize ng font at saka size. Ayan, so click natin ulit yung new slide. Copy and paste another background. Or para hindi po kayo mahirapan, pwede din po kayo mag-download ng PowerPoint theme sa Google. Same process pa rin po, insert lang po tayo ng shapes. So, andito na tayo sa title card. Click ulit yung insert shape. Tapos right-click din edit text.
So, type natin task card. Insert another shape, tapos lagay natin yung main task at saka subtask. Dito po nakalagay ang layunin ng ating S.I.M. Gawa po ulit tayo ng new page or new slide. Right-click, then edit text. So, ngayon, gagawa na po tayo ng guide card. Pwede din po tayong maglagay ng picture para po makatch yung attention ng mga bata at mas maintindihan po nila pag may nakikita silang larawan. Ayan, so gawa po tayo ulit ng isa pang guide card. Pwede din po kayong maglagay sa guide card ng questions or conversations that will engage the students. Okay, maglagay po ulit tayo ng pictures. Once we're done with the guide card, punta naman po tayo sa activity card. Insert shape ulit, then lagay natin ang activity card. This will provide enough practice for the learners so that they can perform the skill automatically. Pwede po tayong maglagay ng 2 or more activity cards. Activity card 1 is Yummy Fruit Salad Challenge. Now let's make activity card number 2. List and classify me. If you want to add table, punta po kayo sa insert tapos click niyo po yung table. Kayo na pong bahala kung ilang rows or column ang i-add niyo po. Then, activity card number 3. Fact or bluff. Once we're done with the activity card, let us proceed to the assessment card. This will help the learner measure his or her level of mastery of the skill upon completion of the task.
The result of the assessment identifies the knowledge or skill that the learner may need to enhance or develop further. We're almost done. Let us proceed to the enrichment card. Kung meron na po kayong available na questions, pwede niyo pong i-copy and paste. Sa enrichment card, pwede po kayong gumawa ng puzzles or any interesting activity to extend the knowledge of the learners. Pwede din po kayong maglagay ng answer card for teacher's copy. Huwag niyo pong lagyan ng answer card yung SIM ng mga bata kasi parang binigay na din natin yung answer sa kanila at wala ng challenge. Magiging useless po ang SIM natin. Pwede niyo din pong lagyan ng progress card to keep record of the student's performance. And also to keep record of the student's progress kung na-master na ba niya ang topic. So there's no need to reteach. Dito nakalagay ang activities, perfect score, at score ng mga bata. And lagyan din natin ng remarks. And the last but not the least is the reference card. Dito po natin ilalagay ang mga references na ginamit natin. Mapalibro or link sa Google, para wala pong copyright issue. Ayan, finally, natapos na natin ang ating SIM. Congratulations! Let us review our output. By the way, before I forgot, kayo na pong bahala maglagay ng number sa bawat pahina.
shake it, baby. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Once we're done editing, pwede na po nating i-print ang ating S.I.M. Ihanda po ang inyong cutter, ruler, glue, gunting, at saka fastener. Tayong mga teachers, likas na maabilidad at creative naman po tayo. Kayo na pong bahala maglagay ng mga designs at kung paano nyo siya i-bind. For more interesting educational videos, subscribe to my channel and don't forget to turn on the notification bell to get updated of my latest videos.